For today's video, papakita natin kung paano natin kinuha to, yung mga pugita. Oh, nice! Kasama natin Kanter Jackie, Kanter Paul, Kanter Kevin, Kanter Gulo, Kanter Francis, Kanter Brian, guys. Stay tuned! Nice. Darog. Guys, fresh na fresh. Imas ka ng kip. Ikaw nga rin dre. Hindi mo mo ito. Laan eh. Ano rin? Sarap ah. Napandan nagpatay. Alam mo rin? Kung zero. Ito na mga kanter.
dalawa na. Mayroon na tayong dalawa mga kanter. Nandun si Kanter Brian natin. Ano? Dahil. Uy, no. Ayun na pa. Stop! Pagkita ka pa eh. Ayun na tada. Sa barko! Dalawa guys. Dalawa guys. Hitam juga isa. Kapos pasap kagad na. Pas pasap. Kagad mo na. Wata, tiram dia isa.
Ikon si camera, dito sa amin dito. Oh! Ayan guys, pauwi na kami. Bali, dark kasi yung kulay ng tubig kaya pauwi na tayo. Next time mas makakanta. Dark. Dark. Talibog. Talibog tulad. Next kape, kumbaga. Great taste white na siya. Wala na. Kailangan na natin umuwi. Sun sa atin eh.